today papakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng isang Arabic healthy salad. So, ang ingredients na kailangan natin ay, ito po, baqdounis, yan. And, mlfoof, sa English po ay ito ay cabbage. So, kailangan lang po natin is, konti lang po. At, ito pong violet na mlfoof sa Arabic, yan. Ang kailangan din po natin ay konti lang din. Alright, at ang isa pang kailangan natin ay itong Rman. So, ito po yung binalatang kong Rman kanina. At ang isa pang ingredients na kailangan natin ay itong Shemandar. Ito po. Sa Arabic, Shemandar po siya. Sa English, beetroot. Yan. So, dito guys, itong salad na to ay napaka-healthy kung ikaw po ay nagda-diet, kung ikaw ay merong sugar. So, ito po ay very good po para sa inyo. Yan. So, hugasan po muna. Wait lang po. Yan.